Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldy ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo makalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldy ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapsanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo makalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldy ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Magandang umaga mga ka-aksyon. Araw tayo ngayon ng Linggo, Petsa 4 ng bulan ng Hulyo taong 2021. Kami ang sa inyong makakasama ngayong araw ng Linggo, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako po ang inyong lingkod, siyempre pa ang nag-iisang Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez Jr. Mga ka-aksyon, narito tayo ngayon sa Barangay BANQUEROHAN. Makikita natin itong mobile clinic na pinapangunahan ni Senator Risa Hontiveros at ng Ako Bicol Partylist. Partner, Siyempre, espesyal ang ating live na araw live. ngayon. Live na live tayo dito sa Barangay BANQUEROHAN, kung saan partner ginagawa itong mobile Healthy Pinas Mobile Clinic launching. Ito ang kauna-unahan, partner, na tayo ay nasa field, ano? Correct, partner. Lagi tayong nasa studio, pero ang kagandahan nito, napakaswerte ng unang araw na tayo ay nagtambal at nagprograma dito sa labas. Yes. Kasi merong isinasagawang humanitarian mission na correct. para sa ating mga kababayan na makikinabang. Yes. Siyempre, Kung nakikita nyo mga ang Healthy ka-aksyon, Pilipinas, kasama si Senator Risa Hontiveros, at siyempre sa tulong naman ng Ako Bicol Partylist sa pangunguna ng ating mahal na Congressman Zaldy ko at Congressman BRGY. correct. Kung nakikita nyo mga ka-aksyon dito sa likod, narito itong ating mga kababayan na talagang gusto, At nag-abang. talagang makikinabang. Correct. Oo. Itong first time na Healthy Pinas dito sa Barangay BANQUEROHAN. Para lang sa kaalaman ng ating mga taga-subaybay at taga-panood, partner, sa buong Bicol Region at sa buong Pilipinas at sa buong mundo, na ang palatuntunan natin ngayon live na live sa BANQUEROHAN, Legazpi City. Alright, makikita natin mga ka-aksyon, si Congressman Zaldy ko ng Ako Bicol Partylist ang nagsasalita. At syempre partner, ito ay para ipaabot sa ating mga kababayan kung ano ang pinakalayunin nitong Healthy Pinas dito sa Barangay BANQUEROHAN. Okay. Sana number 1 ang satuyang senador sa Bicol. Ha? Anyway, let me introduce our senator. Kasama po natin ngayon ang senadora na kilala sa kanyang walang sawang advokasya para sa kalusugan,
kababaihan at kapakanan ng pamilyang Pilipino. Si Senadora Risa Hontiveros ay isang premyadong lingkod bayan, community organizer at mamahayag simula nang siya ay mahalal sa Senado noong 2016. Nakapagpasa na si Senadora Hontiveros ng 14 na mahalaga at makasaysayang batas gaya ng expanded maternity leave sa mga kababaihan, nanay, Philippine Mental Health Law at Safe Streets and Public Spaces Law o Bawal Bastos Law. Bilang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations at Gender Equality, kasalukuyang ipinaglalaban ni Senator Hontiveros ang pagpapalakas sa Solo Parents Act, ang pagtaas ng buwanang pensyon ng senior citizen. Sino mga senior citizen? Okay, si board member at si kapitan. Okay, tataas ang sa inyong senior pension, buwanang pensyon, sa ilalim ng lingap para kay Lolo at Lola Bill. Dahil sa kanyang advokasya, marami ng parangal ang natanggap ni Senator Hontiveros tulad ng kanyang nominasyon noong 2005 sa Nobel Peace Prize para sa pagpapataguyod ng kapayapaan sa bansa. Bukod sa pagiging lingkod bayan, si Senator Hontiveros ay isang mapagmahal at hands-on na ina sa kanyang 4 na anak, sina Kiko, Isa, Lana at Sinta. Bigyan po natin ng mainit na pagsalubong si Senator Risa Hontiveros. Masigabong palakpakan para sa ating senadora. Salamat, Tabi, Rep. Zaldy, sa napakamabait na pagpapakilala. Marahay na aga po sa Indugabos. Marahay na aga kay Rep. Zaldy ng Ako Bicol Partylist na naging daan sina Rep. Zaldy para makarating ako dito sa Barangay BANQUEROHAN at ma-meet po kayong lahat personally kahit isang oras man lang ngayong umaga. Marahay na aga man, Tabi, kay Kap Crispin Botin. Kap, narinig po namin ni Rep. Zaldy ang inyong sinabi. Pag-uusapan po talaga namin paano pagtulungan ang inyong development plan para sa Barangay BANQUEROHAN. Palakpakan po natin si Kap Botin. Marahay na aga man, Tabi, sa ating board member, sir. Sa atin pong lahat ng mga healthcare workers ngayong araw na teammates sa team po natin ng doktor, nurse, medtech at radtech dito sa Healthy Pinas Mobile Clinic, sa atin pong mga kawani ng Philippine National Police. Never ko po malilimutan dahil kung hindi nyo po alam, ang late husband ko po ay naging comrade in arms nyo, naging PNP officer din po siya. At siyempre, higit sa lahat, marahay na aga sa Indugabos, sa lahat po ng mga mamamayan at iba pang liderato ng Barangay BANQUEROHAN na pasyente ngayong maghapon dito sa ating Healthy Pinas Mobile Clinic. Alam nyo po mga tugang, halos 5,000 kababayan na natin ang nabisita at naserbisohan nitong ating mobile clinic. Kaya masaya po ako na makakasama kayo sa mga gagamit nitong mobile clinic at makikinabang dito. Sulitin po ninyo dahil sa pamamagitan ng partnership natin ni Rep. Zaldy at ating pong mga leader dito ay libre po itong Healthy Pinas Mobile Clinic sa inyo buong maghapon. 3 na po lahat. 3 na ang mobile clinic na iikot sa ating bansa. Habang ito pong clinic ay nandirito sa Barangay BANQUEROHAN at pagkatapos iikot sa iba't iba pang lugar sa Bicol. Yung ibang mga clinic ngayon ay umiikot din sa Metro Manila at sa Southern Tagalog Region.
At yan po, mula sa simula, ay sa pamamagitan din sa partnership sa BBI Foundation na hanggang sa ngayon ay sumusubaybay pa rin sa atin. Palakpakan po natin, Bridges of Benevolent Initiative Foundation. Mabuhay po mga kasama. Alam niyo po, may mga personal din akong inspirasyon dito sa ating advokasya. Kasama po si Rep. Zaldy. Advokasya po nating lahat para sa kalusugan, pangkalahatan. Yung late husband ko po, kung hindi nyo po alam, nabanggit na rin po ni Rep. Zaldy, isa rin pong Uragon tulad ninyo. Ang papa po niya ay taga Bakakay, Digdi sa Albay. At ang mama niya ay taga Lerma sa Naga City. At yung unang-una po niyang assignment, nung siya po ay, hindi pa nga PNP ito nung siya po ay PC officer 1986, ay dito rin po sa LEGAZPI, sa Camp Bagong Ibalon. At tuwing papunta siya or paalis sa Camp Bagong Ibalon, pag araw ng pahinga ay madalas siyang bumisita sa mga madre dun sa Religious of the Cenacle dito po sa LEGAZPI. Kaya lang, nawala po siya sa amin ng mga anak ko, 1.5 dekada na ang nakararaan. Meron po kasi siyang hika at sa gitna po ng isang matagal at matinding asthma attack, nawala po siya sa amin dahil sa isang heart attack naman. Kaya mula noon, mas lalo po ako naging OC tungkol sa kalusugan. Yung mga anak din po namin, silang 4. Ang bunso po, pinakamatinding nagmana sa kanyang hika. At nitong pandemic, naranasan na namin na minsan na hindi na tumatalab ang gamot niya. Kailangan ko talaga siyang itakbo sa emergency room sa gitna ng COVID-19 pandemic. So ma-imagine nyo po lang yung takot naming mag-ina nung hating gabing iyon. Yung mga magulang ko rin, si Daddy habang siya'y nabubuhay at si Mami ngayon na senior citizen pa rin, inaalagaan din po namin ang kanilang kalusugan. At syempre, yung pangarap na iyon ng kalusugang pangkalahatan para nga sa lahat. So, para po sa bawat Pilipino. Matanong nyo siguro, bakit sa lahat ng pwede natin gawin para sa isa't isa bilang mga kapwa Pilipino, bakit isang mobile clinic? Siguro po kasi yung sa gitna ng pandemic, talagang hindi lang naman COVID-19 ang mga sakit o health concern na kailangan nating alagaan. Lalo na sa mga malalayo o mahihirap na lugar, concern pa rin natin, di ba? Ang ating kalusugan sa puso, sa iba't iba pang internal organs, sa ating dugo, at iba pa. Kaya nga po, saan pa ba bibisita itong mobile clinic pagkatapos dito sa LEGAZPI at sa ibang barangay sa Albay? Bibisita din po siya at magsisilbi sa iba't ibang barangay sa Camarines Sur, sa Camarines Norte, karamihan po doon sa partnership din kina Rep. Zaldy. Tapos bibisita din po siya sa Quezon at balang araw sa mga susunod na buwan sa iba't ibang area sa Visayas at sa Mindanao. So muli po, salamat tabi sa Indugabos, sa inyong pag-welcome, sa tulong ni Rep. Zaldy, sa pag-welcome nitong ating Healthy Pinas Mobile Clinic. Salamat po sa bawat isa sa inyo at sa inyong lahat sa pagiging kasama sa mga #1 partners namin sa pangarap ng kalusugan para sa lahat. Na hindi na lang sana all, di ba yung kasabihan nating mga Pilipino, pero dapat all. Dapat all magkaroon tayo ng kalusugan, dapat all makaahon sa ating kabuhayan habang papunta tayo dun sa sinasabing new and better normal. So salamat tabi sa Indugabos. Ingat po, stay healthy. Diyos mabalos. Alright, so maraming salamat po, Senator Risa Hontiveros. Palakpakan po natin si Senator Risa Hontiveros. Alright mga
reaction, katatapos lang partner oo. ni Senator Risa na magsalita. Ayon dun sa pagkakarinig ko, partner, tatlo pala itong mobile clinic na nag-iikot sa buong Sa Pilipinas. buong Pilipinas. Oo. Actually, partner, dito sa Bicol region, ito yung BANQUEROHAN Pinakauna. LEGAZPI ang pinakauna. Oo, dahil na rin yan sa kooperasyon at sa suporta ng Ako Bicol Party List in partnership with Senator Risa Hontiveros. Yes. And syempre, pasalamatan natin partner itong mga punong barangay na Tama, naandito si Kapitan Kapitan Butin ng At barangay BANQUEROHAN. nakita ko, partner, yung ating mga barangay official, mga kagawad, tanod, lahat BHW, lahat ng mga barangay official ng BANQUEROHAN, aktibong-aktibo simula doon sa labas. Correct. Oo. Nandito rin partner si Kapitan Julian Ariola ng Barangay Bagakay bilang pagsuporta din Bagakay, partner. oo. Yung mga residente din nila talagang pinapunta rin dito para... Ibig sabihin, partner, hindi lang mga residente ng barangay BANQUEROHAN ang makikinabang ngayon. Yes, partner. Pati Mga na yung mga kalapit na barangay. karatig na Opo, barangay ng BANQUEROHAN. Alam nyo, para sa kalaman po ng ating mga tagapanood at tagapakinig, ito pong BANQUEROHAN ang isa sa mga itinuturing na pinakamalaking barangay maraming at residente. pinaka-sentro ng mga cluster barangay dito sa Upland Barangay. Upland Barangay ng Legazpi City. Yes, and ang mga serbisyo partner na pwede ditong aprobitsaran. Oo. Pwedeng ng mga ating mga patient. Yung mga Etong ECG. ma-avail nila ngayon. Yes. ECG, meron din sila partner na ayan, nababanggit sa likod. ECG, etong mga X-ray, etong may mga problema sa kanilang baga partner na andito ang mga doktor sa likod. So, ito ngayon, kompleto. Parang package ito ngayon, mga kaibigan. May mga doktor, may mga nurse tayong kasama. Yes. At magpapacheck up. Tanong ko lang, partner, may available bang gamot na kasama? May available partner, actually yung X-ray, yung ECG, right after a few minutes makukuha na nila ang result. Wow! Yan. So, bibihira po ang pagkakataon, lalo na sa mga kababayan natin na nasa upland, partner. Bibihira yung pagkakataon na sila ay makapunta ng doktor, makapagpa-check up. So, mas maganda, kagaya ng isa sa mga pangunahin. Di ba? Yun din ang pangunahing layunin ng ating mahal na congressman, si Yes. Congressman Zaldy na ilapit sa taong bayan, ilapit sa mamamayang mga Bicolano or sa mga kababayan nating mahirap na Bicolano, itong mga serbisyong ganito, serbisyong medikal. Correct. And syempre partner, hindi mo na itatanong, si Senator Risa, meron talaga itong puso sa mga kababayang naghihirap and nakafocus din siya sa healthy, sa ang Kalusugan. programa niya sa kalusugan ng mga kababaihan at mga kababayang mahihirap. Ayan. Oo. Alam mo, partner, si Senator Risa Hontiveros ay parang katulad mo rin eh. Kayo mga kababayan, ibang Yes, mga partner. Isa ibang siyang mga abilidad mamahayag ninyo. before. Ang mga katabing barangay ng BANQUEROHAN, siyempre, meron tayong barangay Baries. Buenavista, Bagakay. San Francisco. Yes. Yung pang tawag nito. Humapon. Humapon. Yan. Tama Yan ka, yung mga Bagakay. karatig na barangay na San Francisco. yan. Nagpupunta sila partner dito. Actually, marami pa ang nagpupunta. Marami pa partner ang pupunta mamaya. At ayon sa pagkakarinig ko, partner, maghapon pala ito. Maghapon partner. So buong maghapon, pagsisilbihan ng mobile clinic na ito, mga kaibigan, ito po namang ating mga kababayan sa upland area or upland barangays ng Yan. Legazpi City. Ang pinakalayunin partner ni Senator Risa at ng Ako Bicol Party List ni Congressman Zaldy, ang mga kababayan nating mga mahihirap, kahit sino partner, mapamayaman, mahihirap, basta healthy Pinas. Ibig Ayun. sabihin partner, walang mali-left behind sa karapatan na maging healthy. Ibig sabihin, ang gusto ni Senator Hontiveros, partner, at ni Congressman Zaldy malusog ang mga Malusog ang Pilipino. pangangatawan. Yes. And syempre, malusog ang mga Bicolan at Bicolano. Correct, partner. Kaya yan, partner, isa pa, partner, hindi lang dito sa Legazpi City, sa BANQUEROHAN, maraming nakaschedule. 10 days ito, partner, At na ito palang mobile palatuntunan ito, partner. clinic. Itong palatuntunan ito, partner, ay syempre, suportado rin ng ating mahal na gobernador, Governor Alfrancis Pichara. Yes, and of at ni course, Congressman- 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Nakita ko rin, partner, yung tropa ni Vice Governor Drex Lagman na andyan din. Apo, Oo. andyan din, partner, si Board Member Ralph Andes. Oo. So, yan, partner, yung mga suportado, itong mga leader tinitingnan ng ko lang, ating partner, probinsya. ito palang mobile clinic na ito, talagang papasok doon yung ating mga kababayan para makapag-pa-check up. Yes, partner. Kumbaga, So may mga isa-isa. dyan sa loob ng mobile clinic na partner, may mga kagamitan dyan. Yes, Mga andyan medical yung equipment. ECG, Ayun. yung dyan ginagawa partner sa loob.
and they make it sure na talagang malinis, sanitize itong sa loob. Oo. Diba? And ayan, pumasok si Congressman Zaldy para personal na tingnan kung ano ang nasa loob, kung ano ang proseso. Muntik ko nang hindi makilala si Congressman Zaldy kanina. Bagong gupit partner, gwapong-gwapo, ayan. Poging-pogi. Ha? And andyan pa rin si Senator Risa Hontiveros. Oo. And andyan si Dr. Cesar. Oo. And Chua. siyempre, kasama rin natin ngayon ang buong puwersa ng Ako Bicol Party List Ayan, and andyan staff. si Miss Sally Luces. Yung buong puwersa rin ng Action Co Center na Of andito course, rin ngayon. andyan din si Mami Linda Ibio. Oo. Ayan, sila partner yung mga masisipag na talagang At siyempre, ginagawa yung ang lahat mga para maging aktibong-aktibo maayos. yung mga volunteers ngayong umagang ito, partner. Ayan, ang mga GIP partner, katuwang yan, ang Ako Bicol. And of course, partner, ulitin natin itong Healthy Pinas Mobile Clinic launching, a project of the Office of Senator Risa Hontiveros, siyempre in partnership with Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Uy, wala ka bang napapansin, partner? Napakasarap ng hangin pala dito. Yes, Oo. aside partner na maganda at malimlim ang Oo, ating lokasyon. Pero sariwa ang hangin. Sariwa ang hangin. Imagine mo naman, partner, may mga punong kahoy, Correct. may mga nyug. Green area ang nasa ating May taniman pa, kapalibutan. partner, ng mga okra. Ayan. May gulayan sa namin, sa katabi namin, ano? Nakikita nyo mga ka-aksyon sa aming likuran, andyan yung mga residente. Mga beneficiary. Mga beneficiary na sila yung magbibenepisyo nitong mobile clinic. At para lang po sa kaalaman ng lahat, wag po kayong mag-alala sapagkat maigpit pong ipinatutupad yung health protocols. Health protocol, of sa course, ginagawang they're programang strictly wearing face mask and face shield. Opo. Okay. Opo. So, dyan lang kayo mga ka-aksyon sa ating pagbabalik, partner. Oo. Patuloy pa rin na makikita natin itong nagpapatuloy ng programa na mobile clinic ni Senator Risa Hontiveros in partnership with Ako Bicol Party List. Sa pagbabalik yan ng Tabang Ora Ora Mismo. Magkaburunyo Bicol, magkasararo Bicol, pagtabang sa kapwa anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Sa inyo po sabi, dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang beneficyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ko sa tubig na Maria Rizal, na matawan ng Bicolano para po maikot ng we want to focus po and yun po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig.
Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdisa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Zaldy ko sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Zaldy ko, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Zaldy ko sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Zaldy ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Partylist, katabang na, kasurug pa. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi, matanga kumisa nagkakaraturog dyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta-water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga change, sa mga nailing, mas lalo kami maigos ang matawag ko sa tubig na ma-realizar, ang matawan, ang katulano, para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdisa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila,
Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang Tabang Ora Mismo. Ayan, partner. Nakita natin kasi Oo. kanina, partner, na tuloy-tuloy itong ginagawa nating mobile clinic sa pamumuna, of course, ni Senator Risa Hontiveros at in partnership ng Ako Bicol Oo, Partylist. kitang-kita naman partner. Alam mo, excited yung ating mga kababayan dito sa upland barangays ng Legazpi City. Gaya nga ng nabanggit ko kanina, ito yung mga barangay, ito yung mga lugar na bihira marating ng mga doktor. Correct, partner. Kaya At maswerte itong ating mga kababayan na dito sa Barangay BANQUEROHAN ang pinakauna partner na mobile clinic. Eksaktong-eksakto itong napakagandang programang ito ni Senator Risa Hontiveros para sa ating mga kababayan in partnership with Ako Bicol. Sapagkat, alam mo partner, huhulaan ko, meron diyang mga kababayan tayo na siguro first time makakita First ng doktor. time, yes. At first time makapagpa-check up. Knowing, partner, na Dati dito nagpapa-check sa... up sila partner, pero sa albularyo. Correct. Kasi partner, knowing na itong barangay talagang upland barangay. Tama. Lalo And- na yung mga katabing barangay nito. Correct. Oo. Mga ka-aksyon, maswerte tayo ngayon dahil kasama natin ang pinaka magaling premiado partner, Oo. premiadong senador. Kasama natin ngayon Alam mo partner, si Senadora. congresswoman pa lamang ito si yes, Senator and- ay sinusubaybayan ko na to. At hindi mo na itanong partner, kasama natin siya bilang isang mamahayag before. Yes, Ayan. oo. Mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Senadora Risa Hontiveros. Magandang umaga po, Senadora. And of course, kasama din natin ang ating Pilantropong congressman. Congressman Zaldy ko. Ang congressman ng Ako Bicol na may gininto ang puso. Correct. Yan. And partner, ito ang tinatawag na ama ng water supply system Yes. sa Bicol region. Pag nakikita ko si congressman, parang gusto ko laging maligo. Ayan. Palaging may tubig. Correct, partner. Hindi na natin magiging problema ang tubig sa Legazpi Tama, City. oo. Naandito si Congressman Zaldy ko. Balik tayo, partner, kay Senadora Risa Hontiveros. Magandang umaga po muli, Senadora. Apo. Senadora, maswerte po ang Bicol region, ang Legazpi City, dahil meron po kayong ganitong programa. Maitanong po namin, Senadora, bakit po ba na-build up ninyo itong programang mobile clinic? Well, siguro po, dahil alam naman natin panahon ng pandemya, pero may iba pa namang mga sakit o iba pang health concerns na kailangan pa rin nating alagaan, mapakonsulta nga sa doktor or kaya mapagamot. At priority talaga makarating sa mga malalayo or mahihirap na lugar na dati pa, pre-pandemic, hirap talaga mag-access ng health services. Kaya salamat kina Rep Zaldy ng Ako Bicol Partylist na naging ka-partner ko para makarating dito sa Barangay BANQUEROHAN. Opo. So yan po yung Healthy Pinas Mobile Clinic. Ito po yung Healthy Pinas Kailan po Mobile ito, Clinic. Madam Senator, nag-umpisa? Actually, siguro may 2 buwan pa lang ito sa unang partnership sa BBIF, yung Benevolent Bridges Initiative Foundation Incorporated. Kaya nakapagserbisyo na rin ng halos 5,000 kababayan natin. At sa iba't ibang mga rehiyon, nagsimula po sa Central Luzon, umabot din sa Pangasinan, umabot na rin po sa Metro Manila. At ngayong araw na ito na nandito na ang Healthy Pinas Mobile Clinic sa Bicol, umiikot pa rin po siya sa Metro Manila at saka sa Southern Luzon. At masaya po ako at kanina na anunsyo ko rito sa BANQUEROHAN na madadagdagan na po ito ng 2 pang mobile clinic para makarating na rin po sa Visayas at sa Mindanao. Opo. So ibig sabihin po, Senadora, hindi lang po ito sa Bicol region. May Iyo mga iba po. pang probinsya sa Pilipinas na talaga pong tututukan ng inyong pong programa. Iyo po, pero syempre nung kumbaga unika iha pa lang itong mobile clinic at nandito pa lang sa Luzon, hindi talaga namin mapayagan na hindi makarating sa Bicol mismo. Madam Senator, para lang po sa kalaman ng mga tagapanood at tagapakinig nating mga Bicolano, ito pong mobile clinic, ano po ang mga kasamang serbisyo dito? Kumpleto po ba ito? May mga medical equipment po ba tayo? Mayroon po tayong mga doktor at may mga gamot po bang kasama dyan? Well, lalo na ngayong araw sa pamamagitan ni Rep Zaldy at ng Ako Bicol, meron talagang mga gamot at mga vitamina na maibibigay sa mga pasyente pagkatapos ng check-up nila. At may dedicated team po sa loob, doktor, nurse, medtech, radtech, bukod pa po sa na-mobilize ni Rep Zaldy at ni Kap Butin na mga local health officers para
proteksyonan o alagaan yung ating mga pasyente. State-of-the-art clinic on wheels po ito, kaya may built-in pong mga equipment para sa ECG, ultrasound, X-ray, pati po complete blood count at saka lipid profile. So, maswerte talaga partner, mga kababayan natin, Bicolano at Pilipino as a whole. Kasi meron tayong Senadora Risa Hontiveros na talagang may malasakit partner sa kalusugan ng mga Pilipino. Alam mo, matagal na rin itong programa ng Ako Bicol Partylist kasi siguro, tamang-tama, yung kaisipan ng Ako Bicol Partylist at ni Senadora Risa Hontiveros kasi nakita naman nila sa pag-ikot na isa talaga sa pangunahing partner na problema ng mga mamamayang Pilipino ay yung sa ating kalusugan. Marami tayong mga kababayan na wala talagang pagkakataon or walang kakayahang makapagpa-check up. Kasi si Senator Risa naniniwala na talagang health is wealth. Diba? Kasi sa panahon ngayon na meron tayong pandemya, talagang ang pera partner hindi na masyadong mahalaga. Ang kailangan natin is yung kalusugan, 'di ba, Senator? And aside of that, Senadora, saan pa po yung mga plano ninyong mga probinsya aside ng Bicol Region, sa Metro Manila? Or siguro dito, kung may mga dagdag partner, pa po. dito sa maliban sa BANQUEROHAN, meron pa po bang ibang mga lugar dito sa Iyo Bicol? po, at sa tulong din ni Rep. Zaldy, darating po itong Healthy Pinas Mobile Clinic sa iba pang mga barangay dito sa Albay. Tapos gayon din sa Camarines Sur, Camarines Norte. At pagkatapos po dito sa Bicol, bibisita po itong mobile clinic sa Quezon. Tapos yun na nga po eventually sa Visayas at sa Mindanao. Apo. May idagdag ko lang partner kasi mamaya tatanungin natin si Congressman Zaldy. Maidagdag ko lang po Senadora kasi kanina nagkaroon po kayo ng medical assistance. Ito pong para sa mga indigent person. So may pinirmahan po kayo sa probinsya ng Albay. May pipirmahan din po ngayong araw, kaya masaya ako nandito sa Albay ngayong araw. May pipirmahan po kasama ni Gov. Al Francis tungkol sa tupad. Ito po yung ating assistance sa mga displaced and disadvantaged workers. So sa halaga pong 3 milyong piso. So, ibig sabihin partner, talagang may pusong Bicolano. Si Mamaya, Senadora Risa. babalikan natin si... Yung love life ko, alam na ito. Babalikan natin si Madam Senator partner mamaya. Doon muna tayo sa ating representative, ang pilantropo at may ginintong pusong congressman ng Ako Bicol Partylist. Congressman Zaldy ko, magandang umaga po, sir. Hi, good morning sa inyo dalawa, Joshua and Remy, at Marinal Daw sa Indo. Opo. Ito pong malakihang, ito isang malakihang proyekto. Malakihang proyekto. Ano po ang partisipasyon kong ng, pakilapit na po, ang ng Ako Bicol Partylist dito sa Healthy Pinas at sa mobile clinic na ito na nag-iikot po? Well, nagpapasalamat kami kay Senator Hontiveros for choosing Ako Bicol as partner. No? Alam naman ni Joshua, matagal na namin ito, Senator, na pangarap, 2 years ago pa. Hindi namin magawa-gawa. Sabi namin, ko kanina kay Joshua, ito yung kinikwento mo sa akin na dapat natin magawa. Nagawa na ni Senator, so ibang klase talaga si Senator Kaya talagang so at least nakita natin na very effective ang ganitong programa, kaya tumataas yung balahibo ko nung nakausap ko yung office ni Senator. Nung lumapit, sabi ko, ito ang kailangan na kailangan. Especially, nag-usap kami ni Senator, this pandemic, takot ang mga taga-tao pumunta ng hospital. Baka karamihan doon pa namamatay, nagkaka-COVID dahil pumunta doon. No? So, at least ito talagang tunay na serbisyo, diretso sa tao. Hindi yung tao pumupunta sa hospital. Tayo ang pupunta sa kanila. Congressman, nabanggit po ni Senator Risa na hindi lang po sa Bicol Region nakatutok itong mobile clinic. Ang Ako Bicol po ba kasama pa rin sa pag-iikot po ni Senator Risa sa pagpapatuloy po nitong mobile clinic activity? Committed namin kay Senator Bicol. Kaya natin yung mga Bicolano sa constituent, Bicolano, pero alam ko maraming kaibigan si Senator, maraming magiging partner yan sa buong Pilipinas and hindi magiging problema yan. So basta kung sa Bicol, ang Ako Bicol na ang Ako Bicol, kapartner. tayo ang partner. Ano tayo ni Senator. Maliban kung sa BANQUEROHAN, meron pa bang ibang pupunta dito? Maraming barangay. Dito sa Sabi Bicol? nga ni Senator kanina, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Municipality, Web, Tabaco, Legazpi, Ligao, Iriga, sa Kamsur. Marami ayun, Iriga, then meron pa. Yung Libanan, ano? It's around mga 11 towns, no? 10 to 11 towns. So, ibig sabihin, partner, hindi dapat magsakit ng loob ang mga Legaspenyo. Hindi dapat mag-alala. Kasi Bicol-wide po itong activity ni Senator Risa kasama ang Ako Bicol Partylist. May tanong ko lang ko, alam kong matagal mo ng pangarap at matagal mo nang nasa isip talaga na gusto mo yung mga ganitong serbisyo ilapit sa tao.
Ang tanong ko, nakita mo itong mobile clinic na ito, ang Ako Bicol Partylist ba kung ay magpapagawa ng ganyang mga mobile clinic? Sabi ko, si Senator mismo nagawa na pwede na natin gawin sa ano para naman kaya kanina may nakikiusap na iso medyo mas malayo. Siyempre nakakaya naman kay Senator mapuntan yung mga far-flung man ito, Senator, no? Gaya na sa water system na project ko namin, yung mga upland, gumagawa ko kami ng solar water system na mas malinis, may parang mineral water. Wala silang babayaran, walang kuryente, wala ano. So, yun ang inaano namin kasi yung mga water district, hindi ho nila naaabot yun kasi una-una hindi feasible. Number 2, konti lang yung revenue. Ito yung losses, no? So, ganito na rin to sa sa magandang programa, and si Senator ang sa kanya will always be our partner. And alam mo naman si Senator sa unang pinili niya ang Bicol dahil siya po ay may dugong Bicolana sa pamilya ng kanyang asawa. So, talaga marunong mag-Bicol. May Maswerte partner. Partner, maswerte tayo dahil hindi lang one head. Pag sinabi mong 2 heads are better Mas than marami. one. May Mas follow-up malakas. question lang ako, partner. Yeah. Kasi, alam mo, katulad ngayon, nakikita ng ating mga kababayang Bicolano itong pangyayaring ito. Siyempre, yung mga mayor sa iba't ibang mga bayan. Paano ngayon, partner, kung merong mga LGU na mag-request na Madam Senator, kung Zaldy, pwede bang dito naman sa bayan namin? Paano ito, Ma'am Senator at kung Zaldy? Paano po yung pagkikipag-ugnayan Paano po kung may sa inyo mag-request? para at least itong mga LGU na Nadalhin. gusto na magkaroon din ng ganito sa kanilang lugar? Actually, nagpapasalamat ako sa inyo at kay Rep. Zaldy sa ganitong pagkakataon na baka nga may mga tagapanood tayo na gusto ring maging partners namin on the ground para makabisita din ng mobile clinic sa kanilang lugar. Mga LGUs din nga po, mga civic clubs, private sector organizations, mga civil society organizations. Bayanihan po kasi ito para sa kalusugan. So very, very open So partner, hindi mahirap. Hindi mahirap na maging or matuloy itong kagustuhan ng mga LGU itong ganitong kasi programa. sabi ni Senator Risa, mas maganda. Mas maganda. Diba? Na talagang sila na yung Sino ang lalapitan. kukontakin nila, Senator? Ay, sige, alam na rin po ni Rep. Zaldy Opo. yung mga people on the ground ko dito. Opo. So, Maraming madali salamat na po Opo. iyon. Senator, kung meron po kayong mensahe para po sa ating mga kababayan, go ahead po. Salamat, Tabe. Marahay na aga po sa Indugabos. Salamat, Tabe, sa inyo po at kina Rep. Zaldy sa Ako Bicol Partylist. Mga tugang, masayang-masaya po ako makauwi ulit dito. Kasi kung hindi alam ng iba sa inyo, yung late husband ko po ay Uragon din katulad ninyo. Ang papa po niya ay Barakel, taga Bakakay, digdi sa Albay, at ang mama niya ay Bitangkor, taga Lerma sa Naga City. So, looking forward po talaga ako sa tuloy-tuloy na partnership natin, alang-alang sa kalusugan ng mga Bicolano, alang-alang sa pag-angat ng kabuhayan ng mga Bicolano pagkatapos nitong terribleng pandemya at resesyon papunta sa new and better normal. So, ingat po. Stay healthy, mga tugang. Diyos mabalos. Ayan, partner. Oo. Masaya ako, partner. Napakasaya ng aking puso na isang Senadora Risa Hontiveros ang ating kapanayam mo niyan. Eh, syempre ngayon, partner. At saka ang mas labis na makapagpapasaya, partner, yung makikita mo yung ating mga kababayan na Correct. masayang-masaya. Kasi partner, sila yung mga benepisyaryo nitong ating mga programa. Doon naman tayo kay Kong. Baka may mensahe pa po kayo sa ating mga kababayang Bicolano kaugnay ng magandang proyekto na partnership ninyo with Senator Hontiveros. Please go ahead po, Kong. Unang-una, maraming salamat kay Senator Hontiveros for choosing Bicol as his number one. Alam naman po, ang puso ni Senator is para sa ating mga Bicolano dahil siya po ay taga Bicol. Number 2, kami po ay natutuwa at matagal na po pangarap to ng Ako Bicol na pumunta sa barangay, pero wala ho kaming idea kung paano magkaroon ng hospital na ganito na nakakarating sa barangay, pero malaking bagay ho sa amin na nakita natin na pwede pala to mangyari, and it's a big opportunity and a big help sa ating mga kababayan na walang kakayahan para pumunta sa hospital or para may pambayad. Ito ang tunay na may pagmamahal sa ating mga kababayan. Again, salamat po sa inyo.
Ayan. Thank you so much po, Congressman Zaldy ng Ako Bicol Party List, and of course, Senator Risa Hontiveros. Alam mo, Mabuhay po kayo, partner, Senator. nagsama ngayon yung may mga butihing puso Ayan. para sa mga kababayan nating Pilipino at Bicolano. Yan, yung mga layunin, Kumbaga, partner, para sa itong ating mga araw na ito, kababayan. partner, ay isa sa mga masasabi nating pinagpalang araw ng linggo. Correct, hindi lang partner. Para sa ating mga kababayan. Yung mga kababayan natin sa Bangquerohan, pero yung talagang mga kababayan natin nahirap sa buhay para sa kanilang kalusugan. At sigurado ako, partner, doon sa mga comment, alam mo kung ano magiging comment? Sana all. Sana all, di ba? Because Dapat all. gusto ng ating mga kababayan, lahat ay healthy. Oo. Ayan. Sa muli, maraming salamat Congressman Zaldy ng Ako Bicol, Senator Risa Hontiveros, maraming salamat po sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Okay, mga kaibigan, sa aming pagbabalik, makakasama naman natin ang ating mga beneficiary. Tatanungin natin sila ano ang kanilang pakiramdam at ano ang kanilang mga inilalapit na karamdaman dito sa ating palatuntunan na Tabang Ora Mismo. Sa pagbabalik yan ng Tabang Ora Mismo! Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa Ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa Ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRGY, dako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Zaldy, dako laon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo Bicol, magkasararo Bicol, pagtabang sa kapwa anmawot, daing pa ibabaw, daing pa irarong, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Partylist, katabang na, kasurug pa. Kang panahon pag
uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igual na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRGY dako lang po ang samuyang pasasalamat araw kayan ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay so itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Zaldy, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa irarong, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Partylist, katabang na, kasurug pa. Mga ka-aksyon, ang Tabang Ora Mismo! Mga ka-action partner! Oh! Nartada kita digdi sa tuyang Uy, Bicol na kita! Ayan. Tapos na ang ating pananagalong partner na medyo nalalawi-lawi kita kanina. Pero okay lang naman, partner. Oo. Okay, pagpatuloy na lang natin, partner. At saka paminsan-minsan maganda nga yung partner upang tayo ay mahasa at maging bihasa. Correct, sa ating pananagalog, partner. At mas mabuti na yun, partner, para mas naiintindihan tayo ng ating mga kababayan Kunyan, outside partner, Bicol region. subago, naiiling ta, pinaliwanag sa to ni Congressman Zaldy Tagalog ko. na lang tayo, partner. Ipagpatuloy mo na. Ayan. Sige. Kanina, mga kaibigan, ay pinaliwanag ni Congressman Zaldy ko at ni Senator Risa Hontiveros yung kahalagahan at kung ano yung pinakakonsepto nitong Healthy Pinas. At maswerte tayo, partner, dahil hindi lang dito. Marami pang mga Marami araw. pa palang Sunod-sunod, partner. At Iikutin ni Senator medyo Risa. kinabahan ako, partner. Ah. Mapapadalas ang ating pagpuprograma sa labas. Correct. Dahil kung may magre-request ng ganito,
di nandun din tayo. Siyempre, partner, kasi tayo ang magpapahatid sa kanila ng magandang balita, hatid ni Senator Risa at ni Congressman Zaldy ko, ni Congressman BRGY ng Ako Bicol Party List. Ngunyan, partner, may Ngayon. sige. Ayan, Ngayon, partner, may bubuyog, partner. Bubuyog, partner. Ayan, kasama yan sa nakikipag-hi at nasisiyahan siya, partner, sa ginagawang ditong Healthy Pinas Mobile May Clinic. makakasama tayo, partner, na isa sa mga beneficiary or nakinabang at makikinabang ng napakagandang programang ito. Manay, magandang umaga po. Magandang umaga po, Nanay. Dito po, ayan. Anong pangalan po ninyo? Opo, taga saan po si Nanay? Taga BANQUEROHAN. BANQUEROHAN. Nanay, ano po yung inyong sakit? Karamdaman. O karamdaman. Sa kidney po. Ano po? Sa kidney po. Sa kidney. So, ilang taon nyo na po yan nararamdaman, Nay? Months pa lang po, nung April nagsimula. Oo. Napansin ko lang, Manay, mukhang namamaga yung ating mga kamay. Lahat po. Oy, yan. nagmamanas. Oo. Ayan. Oo. Tiyan. Ipakita natin mga ka-action talagang Oo. namamaga. Kaya pala kanina, hindi ka makaakyat. Opo, mahirap magakyat. Opo. Ilang taon ka na po, Nanay? 31. Opo. So, May mga anak ka? 2 po. opo. Yung Ano po asawa ang mo po? trabaho ni Mister? Ano pong trabaho? Construction lang po. Construction. So, paano po, Nanay? Saan mo? Kasi siya na po. Naiiyak. Pahingin ng tissue Kasi tayo. mamamalap po. Naiyak. Opo. Paano po ninyo, Nanay? Nakapigil yung umiyak kasi gusto ko pa bumabuhay ng matagal. Kaya gusto ko po may ng tulong. Manay, may tanong ko lang, kumusta ang buhay na may sakit ka, Mahirap tapos po. may pamilya ka? Mahirap. Mahirap. Buti nandiyan po Paano? mga Saan magulang kayo? ko. Saan kayo kumukuha ng pagkabuhay or pang-araw-araw na pangangailangan? Pakilapit lang po ng mikropono. Sa magulang lang po kasi sa kaasawa ko. Paano-ano lang po ang trabaho. Opo. Pahingi nga ng tissue po dyan. So, ngayon, Manay, siguro, Napayak po ako kasi paano lang po ang luha ko. Opo. gaya po ng nabanggit nyo, medyo mahirap. Oh. Ngayon, nandito itong Healthy Pinas ni Senator Risa Hontiveros at ng Ako Bicol Party List. Buti nga Ano po, ang kaginhawahan na nadala sa'yo nito ngayon? masaya po. Buti nga po nakasama ako kasi sabi nila puno na. Tapos yung tiyahin ko, sabi nila ayaw magpa-check up. Binigay na lang sa akin. Opo. Kailan po kayo last na nagpatingin po sa doktor, Nanay? May po. May pa po. May pa. Pero hindi po ninyo naipagpatuloy. Di po kasi nasabayan po ako ng hilo. Yung lason po baga. Opo. Hindi ko So, nainom yung buhay. ano yung pakiramdam mo, Manay, na biglang may ganito, may dumating Masaya dito? po kasi parang madudugtungan yung buhay ko. Bata may mga anak po ako. Gusto ko pa silang makasama ng matagal. Masayang-masaya po ako na nakasama ko dito. Opo. Kanina po, Nay, pumasok ka po dito po sa mobile clinic. Ano po, ma'am, yung ginawa po sa inyo? Ano po? Opo, dito po. Pakilapit lang po ng Pakilapit mikropono. na lang po. Ultrasound po. Okay. Ultrasound lang po ang inano ko para makita yung ano ko dito. Opo, opo. Tapos po, Nanay, after nun, ano daw po yung findings ng doktor? Ngayon po o yung Opo, last? ngayon po. 2 days daw po bago malalaman. Ito naman, Manay, may magandang balita sa iyo. Opo, Huwag kang yan. mag-alala. Huwag kang mag-alala, Nanay, dahil ang importante, nakita po ng doktor kung ano po yung sakit Problema. nyo. Na-examine po kayo. Dito na po papasok, Nanay, Yung Ako Bicol Party List, Action po Center, Ayan. si Congressman Zaldy ko. Dahil kung ano man yung check-up at ano man ang resulta ng pag-check-up sa iyo, yung mga pangangailangan mo sa follow-up check-up, Sa gamot, ospital. tutulungan ka po ng Ako Bicol Ayan. Party List. Sagot na Salamat yan po. ng Ako Bicol Party List. Sagot na ni Congressman Masaya Zaldy po ko. ako nakapasok ko dito. Kala ko di nga kahapon na ako nalungkot. Opo. Nanay, dahil po dyan, ano po yung pakiramdam ngayon na kahit po may sakit kayo, wala na po kayong alalahanin sa gamot, sa pagpapagamot dahil sagot na po ng Ako Bicol Party List. Sobra po saya. Sobrang salamat po sa na gano'n po na kay Kay Senadora Risa Hontiveros. Senador Hontiveros. Sa Ako Bicol Party List. At saka Ayan. sa Ako Bicol Party List. Ayan. Yan, naka-smile na si Manay. Kanina Nakasmile naiiyak na, siya. nailabas na So, ngayon, Manay, ang pakiramdam mo, meron ng pag-asa. Opo, Ayun. pasok po, Nanay. Opo.
Apo. So, nanay, wag po kayong mag-alala. Sabi nga namin, ito pong inyong pagpapagamot ay sagot na po ng Ako Bicol May Party List. aalalay sa inyo. May aalalay po sa inyo. Salamat po sa Pag-alis niyo lahat. dyan sa upuan niyo, nanay, may aalalay po sa iyong staff ng Action Call Center para po tuloy-tuloy po itong pagpapagamot niyo, katulong po ang Ako Bicol Party List. Opo, Good luck, thank Manay, you. sa pagpapagamot mo, ha. Sana makatulong sa'yo ng gusto itong mobile clinic na ito, Healthy Pinas, ni Senator Risa Hontiveros, at in partnership with Ako Bicol Party List. Yan mga Salamat Action. po. Thank you din po, nanay, at patuloy po kayo Sana gumaling magpagaling. kayo, Manay. Samahan nyo ng panalangin, ha? Sa Okay. ating pong may kapal. Lagi po kay Katuwang niyo Lord. po ang Ako Bicol Party List at si Senator Risa Hontiveros. Thank Yan you Partner. po. mga Action. Damang-dama natin, partner, kanina yung bigat ng nararamdaman ng isa nating benepisyaryo. Alam mo, pag umpisa mo palang pagtanong, naiyak na kaagad si Manay. Kasi ano? partner, parang sabi nga niya, nagpatingin na siya sa doktor before pero hindi na ipagpatuloy itong pagpapagamot. Dahil nga sa kakapusan, Correct, sa kapos sa pera. pinansyal. Yes, Yung kaya- asawa niya pa extra. Laking pasalamat May niya, pamilya. partner, dahil naandito ang Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Hontiveros at ni Congressman Yun ang sinasabi ko Zaldy sa iyo, at partner. ng Ako Bicol Party List. Itong programang ito ngayon ng ni Senator Risa Hontiveros, Healthy Pinas, in partnership with Ako Bicol Party List, ay para sa mga kababayan natin dito, hulog ng langit. Correct, partner. At dyan makikita, partner, yung dakilang puso ng mga taong nasa likod nitong programa. Tama. Mga kaibigan, mamaya sa aming pagbabalik, mayroon pa tayong benepisyaryo na makakasama at makakausap patungkol pa rin sa isinasagawang napakagandang proyekto at programang ito ngayong araw na ito ni Senadora Risa Hontiveros in partnership with the Ako Bicol Party List sa pangunguna naman ng aming butihing congressman. Congressman Zaldy at Congressman Alfredo Pino Garbin Sa Jr. pagbabalik yan ng Tabang Ora Mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa Ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. O kaya salamat na dako laon
sa Ako Bicol, digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRGY ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay gwaki so itong maray na inuman baga ng tubig na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Zaldy, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora Mismo! Partner! Ayun! Andito pa rin tayo sa BANQUEROHAN, Legazpi City. Nagpapatuloy itong Nandito ating pa rin tayo, live partner. coverage. Nandito pa rin tayo, partner, sa gitna ng mga kanyugan. Ayan. Live coverage po ng Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Hontiveros Masaya in pala, partnership with Ako Bicol Partylist. Masaya pala, partner, pala pag tayo ay nasa field, no? Ayan, syempre, masarap ang hangin and iba-ibang tao naman ang ating mga nakakausap. Ayun. Ay, shout out muna tayo sa ating mga magigiting na staff and team. Ang buong team ng Tabang Ora Mismo. Magagaling itong mga ito eh. Yes. Andito si Joshua Madrigalejos, ang Oy. aming cameraman. Kim Punyado, Ayun. andito din. Andito din ang aming floor director, Miss Russell. Ayan. Ayun. Si Nico Oo. Adilia, ang aming cameraman. At the back of that, Si Nico, andyan ang habulin. Si Nico, ang habulin ng chicks. Ayan. Andyan, si Teddy Kapinpin. Hello. Si Mark Beans, Manzanilla, andyan din. Si Paul Punyado. Alam mo. Ang Papa P. Alam mo, partner, Andyan po, isa-isay natin partner. Andyan din si Shano Calieja, ang aming technical director. Ayun. Ayan. Si Reggie. Andyan din. Palagi siyang player ng palarong Bicol. si Ryan. Si Ryan. Wala si Ryan dyan, partner. Ayun. Si Teddy yan. Si Teddy. And of course, ang ating production manager. At andun, ang pinakagwapo. Si Boss RJ. Boss RJ. The Manila Boy. Yan. And andyan din si Kulot. Hindi siya salot. Ayan. Kulot cute. Jen Nunez. Ayan. And syempre yung ating mga piloto driver, si Kuya Edison. Alam and mo. si Kuya Warren. Ayan. Alam mo, partner, saluduhan natin itong mga kasama natin. Magagaling sila eh. Yes. Siyempre, Dahil partner, hindi mangyayari ito kung wala sila. Correct. Ngayon naman, Bilot partner, na ako, may isa na naman tayong benepisyaryo ng Healthy Pinas. Bago ko makalimutan, partner, ang ating mga GIP. Uy, mga nandito katuwang rin. yan ng ating team Tama. partner. May benepisyaryo naman tayo makakasama. Manay, magandang umaga po. Ano pong pangalan po ninyo? Susan Esquivel po. Taga saan po? Bangquerohan po. Taga Bangquerohan. Taga Bangquerohan din, partner. Nanay, nung nalaman nyo po na magkakaroon ng mobile clinic dito po sa inyong barangay, ano po yung una nyong ginawa? Maugmahon po ako, ma'am. Kaya nagdesider po akong makadigditulos para po akong matabangan po sa namatian ko po. Ano ho ba ang inyong sakit or karamdaman? May ilang po ako sa goiter. Sa goiter. Hypokalemia po. Ilang taon mo na po yung dala-dala po sa inyo pong buhay? Nagpuon po ini, ma'am, kang 18 anyos ako. 12 anyos? 18 Kayo po, ilang taon na po kayo? 32 na po ako. May asawa, may anak? Igwa na po. So 20 taon nyo na po na dinaramdam yung pong inyong sakit. Opo. Kayo ba'y nagpapacheck up na dati? Dati po, nagpa-check up ako. Kaso po, syempre, financial probleman po, kaya dahil po napapadago. So, pagbulong ko. May tanong ko lang, Manay, katulad mo na may sakit ka. Ito bang, lalo na ngayon, nasa panahon tayo ng pandemya, mas mahirap ba? Mas mahirap po, sobra. Lalo na po sa kaso ko na may mga aki po ako. Tapos, para po sa tugang ko na bedridden na po sa loob na 21 years nang po. Napigataman mi po. So, may pigataman pa po ka mo, po, may TB meningitis po siya. Tapos, mga parents ko po, gada na po pareho. Kaya kami lang po agom ko, tapos sa tugang ko ang nagtatabangan po. Ano po ang trabaho ni Agom, ni Mister? Nag-construction worker po siya, ma'am. So,
Sumasakit po talaga ang Yan buhay. na, Masakit po partner, talaga. yan bang kinikita sa construction? Bako yan bastante para sa pagpapagamot, sa pag-oral daw? Halo sa oral daw po nga ni kulang na kulang. Kaya dahil po na po-provide so pang pabulong. Opo. So, ngunyan po, Nay, na yaon po, andito po yung mobile clinic, nakapatingin po kayo sa doktor. Ano po yung nararamdaman ninyo, Nay? Maugmahon po ako, pasalamaton po ako kay Senator Risa Hontiveros, asin sa ako Bicol po, kay Congressman Zaldy ko, tadakulaon po ining tabang. So, para sa imo manay, ansiring kay ning aktibidad mo niyan, hulog ng langit. Eyo po talaga, sobra. Kaya pasalamat po ako sa Indogabo, sa Diyos, na ini po, nagawot digding tabang para sa muya, sa gabos na naghihilang. And saro pa manay, huwag kang mag-alala kasi pagkatapos nito, kung may mga follow-up check-up pa, may mga gamot ka pang pangangailangan, nandyan yung Ayan. Ako Bicol Party List sa action kung Sagot may na. aalalay sa'yo. Sagot yan ng Ako Bicol Party List, sagot ni Congressman Zaldy, ni Congressman Pido, ang lahat po ng mga gamot na kinakailangan nyo po after po dito. Kaya ano po, Nay, muli ang inyo pong masasabi dito po sa nangyari pong mobile clinic ngayong umaga po? Ako po, lubos na nagpapasalamat sa gabos na niyong po digdi, lalo po kay Congressman Zaldy ko, kay Senator Risa Hontiveros, sa ako Bicol. Salamat po sa Indogabos. Ayan. Good luck manay, sana gumaling ka ha. Ay po. And then huwag natin kakalimutan ang panalangin sa pong may kapal. Yeah, Importante. prayer is the most powerful. Tama po kamo. Salamat po. Mabuhay ka manay. Buhay ka po, Nanay. Hiling po namin na tuluyan na po kayong gumaling. Thank you Ayan Mga po. kaibigan, isa na naman kababayan natin mula sa Bangkirohan ang talagang labis-labis ang pasasalamat dahil sa napakagandang proyektong ito ni Senator Risa Hontiveros na Healthy Pinas Mobile Clinic in partnership with Ako Bicol Party List. Ayan, partner. Nakikita natin, tuloy-tuloy pa rin itong ginagawang mobile clinic, Healthy Pinas. Lilingon ako partner, gusto ko kasi makita. Ako din. Ayan, Ayan. mga kaibigan. And para sa kalaman ng ating mga kababayan, libre po ang pakain sa mga kababayan natin. Ha? Yes. So, Nakikita mo, may partner. libreng check-up, may libreng gamot, may libreng pagkain, may libreng tubig. ayun, kumpleto talaga. Yes. Ano yan, partner? Kompleto Ricados. Oo. Kaya muli, mga kaibigan, sa pangalan po ng aming grupo sa Buong Action Cost puwersa Center, buong puwersa ng ng Action Cost Action Center, Cost Center. at Ako Bicol Party List sa pamumuno, siyempre pa, ng may ginintuang puso at pilantropong Congressman Zaldy ko and abogado Congressman Pido Garbin. And siyempre, isang masayang araw ng linggo sapagkat marami po tayong mga kababayan Isang healthy ang natulungan umaga. at Correct. makikinabang ng programa at proyektong ito ngayong araw na ito. Sa muli, partner, pasalamatan natin itong mga kapitan ng ating barangay. Mga barangay official, lahat ng ng barangay, volunteers, Bagakay, barangay Bangquerohan, mga karatig na barangay na talaga partner na nakiisa sa programang Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Hontiveros Siyempre, at ng Ako Bicol Party yung ating List. mga medical practitioners, Of course, volunteers na we nandito salute ngayon. you po, Saludo left po and kami sa right. inyo lahat. Ayan. At siyempre sa ating pong may kapal, Lord, thank you. Lord, maraming salamat po. And mga ka-action, abangan nyo kami bukas. Balik tayo sa ating studio partner. Live na live Hindi tayo ba sa ating pwede FB partner page. na lagi na lang tayong sa sagingan at nyugan? Mas maganda eh. Depende yan partner sa pangangailangan. Ah. Next time po, abangan nyo kami ha. Marami pa tayong pagsasamahan sa labas at sa loob ng studio. Ang pinakaubayato natin partner, makaabot tayo ng tulong sa ating mga kababayan. Kaya sa muli mga kaibigan, sa ngalan po ng mga may butihing puso sa pangunguna ni Senator Risa Hontiveros at ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Zaldy ko at sa lahat po ng mga volunteers at mga natulungan at makikinabang, isang masayang araw ng linggo po sa ating lahat at sa pagpapala ng pong may kapal kaya nagkaroon tayo ng Ayan, ganito. praise you Lord God, we thank you for this day. May makakausap pa tayo partner. Ayan, kasama natin, hello, nagpapasalamat din siya Blackie. partner. Si Brownie. Ha? Brownie, ayan. Mga ka-action, dyan na nagtatapos ang ating programa ngayong umaga. Maraming salamat. Kami ang inyong nakasama. Walang iba. Remy Araneta Mindones and mga Salvador Can Bicolandia. Ako naman po ang inyong Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia at mabuhay. Maraming salamat at magandang umaga ng linggo. Mabuhay kayo.